Good morning mga buddy, mga ka-sniper, mga idol, mga best friend. Yan naman ay magluluto ako ng sinigang na pork para sa aking tanghalian. Nandito yung ating pork na nilabog ko na kanina sa kalangdiulin para malambot. Tapos may lahat tayong labanos, talong, tapos yung kangkong or water spinach. Merong sibuyas at kamatis, tsaka yung ating sinigang mix original. So simulan natin mga idol ang pagluluto. Ay magpapainit ng kaunting mantika sa kaserola. Nagigisa ko dito yung mga rekado. Try na rin natin itong labanos. Ito yung matagal malambot, malabog. Matagal malabog. Ito muna ikaw. Hindi lang natin ang kaunting paminta. Tapos yung ating patis. Halo-haloin ulit natin para lumasa yung patis dun sa karne at gulay. Sama na lang natin yung sinigang mix para ma-absorb yung lasa nyo dun sa karne at gulay. Ganito na naman ang pagluluto. So ngayon lalagyan na natin ng sabaw. Yung sabaw nitong aking ginawa ay yung pinagugasan ng bigas kanina, saka yung pinaglabugan niya. Damihan na natin ang sabaw hanggang pasali ko dyan ang mga alaga. Luban na muna natin mga idol. Yun, nakaroon na siya mga ka-sniper. Titikman ko lang muna kung anong kulang. May maasim. Sarap. Bilang natin ng kaunti pang patis. Kaunti lang. Kung sausawan naman mamaya ang sili na may patis at kalamansi. Okay. Final taste. Sarap ah. Lagyan na natin yung ating talong. Yung talong ay pinanghali sa bakuran. So ibalalagay na natin yung ating kangkong. Plating na po ulit natin. Hindi ko naman dinamihan yung carne. Okay mga ka-sniper, luto na po ang aking sinigang na pork with gulay. Tapos meron pa rin ako dito yung walang kamatayang sinantulan, ang pabrigana. Yung ating sausawang sili, kalamansi at patis. Yung ating rice, kaunti lang, kabiling-bili na lang mama. Dadami ng rice. More on gulay na lang tayo. Kakapakain na lang natin ng gulay. Okay mga idol, mga ka-sniper, mga kabady. Tayo kakain na. Shoutout nga pala sa lahat ng aking mga video na subscribers. Mga hunter, sniper, cook, mga OFWs, angler, lahat na friends. Sana po ay sumayin nyo ang kapayapaan, kaligtasan sa araw-araw sa mga palit ng bansa kayo naroon. Naglagay nga rin pala ako sa tasa ng sabaw para ay hubugin ko. Ang sarap. Okay, naman natin yung gulay. Ating kangkong. Mama, kain na mama. Ito mga sniper yung proverbs. Malambot, halos na ubay na siya dun sa ano buto niya. Ito ba naman ang labugin sa uling?
Sausaw natin sa sausawan na may siling demonyo. Alam. Sarap. Salamat po sa mga bago natin subscribers ha. Na huwag kayong magsawang bumalik-balik. Papatak na naman ang ulan. At may ulan dito mga sniper. Nalakas pa. Nag-ulan na ha. Sarap ng gulay. Hindi mga sniper, hindi na tayo magkakarinig ganito. Maraming salamat na lang sa inyo lagi. Patuloy niyo pagsuporta sa Bradak Sniper Mix Vlog. Shoutout mama. Kunti lang kanin ko. Bye bye. Love you all. Lakas ng ulan. Ingat ang lahat. Bye.